Kabisado, ganito ang naging sitwasyon sa una at ikalawang araw ng Irigavax Express sa Iriga City nitong Biyernes at Sabado. Sabayang pagbabakuna ito sa tatlong Irigavax Express sites sa lungsod na pinangunahan ng Local Government Unit ng Iriga at Office of the Vice President. Ginamit dito ang single shot ng Janssen vaccine na ibinigay ng Department of Health sa LGU kung saan A2 o senior citizens ang binigyang prioridad. Mahigpit na ipinatupad ang physical distancing at pagsusuot ng face mask sa loob man o labas ng vaccine site. Mayroong ding nakaabang na wheelchairs para sa mga matatandang hirap maglakad. Personal na pinuntahan ni Vice Presidente Leni Robredo at Alcalde Madelio Robe Alfilor ang vaccine sites. Una, ang Iriga City Sports Complex. Mayroon din sa covered court ng Barangay San Isidro at covered court ng Barangay Sagrada para sa Mountain Unit. Kasuan, yung ulo, inom ka lang po ng paracetamol. Isa sa mga excited mabakunahan ang 67 taong gulang na si Nanay Arlita ng Santo Niño, Iriga City. Kasama niya mismo ang 85 anyos na inang si Nanay Corazon. Para makakumbag kuman pang pasaawak, tabaka makaluwas kita sini, ulang na sana na maahawa kita kito na. Sabagay ako di naman ako nagpaparagalin, tapos naman sana ako baloy. Importante po na mabakunahan. Amo nga ni, importante na magkagubakuna, magsunod sa patakaran. Duman ako namati. Wow, very good. Pero kung may mga maswerteng nabakunahan, hindi naman pinalad sa unang araw ng Irigavax Express ang 73 anyos na si Tatay Pedro. Hindi ka man po nagduwa-duwa tayo na magpapakuna. Ay, dahil gusto ko man makon yan, kalawig-lawig ang buhay ko. Kaso ang nagluluwas, ang heart rate niya is bradycardia or ibig sabihin kayan, pababa ang rate ng puso, ang heart rate niya. Na dapat, ang advice ni Dr. Perenya as the team leader, i-consult muna sa personal doctor niya at maghagad ng clearance. So, ang status ni Tatay Ngunyan, ni Mr. Andalis, dahil siya makakakuha ng vaccine unless makorek itong heart rate niya or makakuha siya ng clearance na sasabihin kan doktor niya personal na pwede siyang bakunahan. Pero nakumpleto niya ang kinailangang dokumento sa ikalawang araw kaya agad ring nabakunahan. Umabot sa 6,102 ang naturukan sa loob lang ng 2 araw. Ini kayang araw kaning practice sa hiling mi nakakapabilis siya kang sistema kesa sinasadiri kang LGU si burden at syempre limitado permi. Si Mayor Mads very involved. Ang gusto kong sabihin, she is on top of everything. Ang gusto niya maubos natin yung 5,000 today. Kahit pa yung plano natin 5,000 in 2 days. Pero dahil andyan si Mayor every step of the way, baka kayanin. Ngunyan siguro 65 or 70 probably, 70%. So kung A1, A2, A3, yan na po ang accomplishment me, pwede na kaming mag-A4. So pag mag-A4 na po kami next week, i-allow na kami ng Department of Health. So we are waiting for that go signal kasi magayon naman po ang accomplishment. A4, itong mga economic frontliners, so itong mga tricycle drivers, mga employees kang mga restaurants and all that. So at least pwede na kita duman. Huwag na tayong masyadong mapili sa pagkuha ng bakuna kung ano man siya. No? Sabi ko nga, nandito na ang Delta variant. Nasa neighboring lang natin. Sabi ko, kanina pang umaga ko sinasabi, huwag po tayo maging choosy sa vaccine na kailangan. Kung anong nandyan, sige na po. Lalong-lalo na sa mga senior. Kasi sabi ko nga, lagi ko sinasabi, ang A2 nasa high risk, kaya nga po kasama sa priority. Pinuri rin ng bise ang pagiging hands-on maging ng department heads ng LGU. At sasabi niya, yan ang paggugobyerno, sabi niya, let the LGU gravitate. Sabi niya, dapat tayo ang stimulant. Parang araw kaya na gabos mag-iwag. The private and the community, dapat iwang participation. And we're very glad because ang daming nag-volunteers. Nakakagusto kong magpasalamat po personally to Ma'am Leni Robredo,
Si personally, kumbaga, managed everything. Hiniling talaga niya from day 1 up to day 2 kung talagang naging successful so Vaccine Express. And we are very thankful to the Office of the Vice President, especially the staff, kasi daimi ma-accomplish so goal mi if ever dai kami tinabangan ninda sa proseso. Naniniwala ang bise na dapat nang payagan ang mga LGU na bumili ng kani-kanilang bakuna. Dapat talaga kasi payagan na. Kasi ang problema natin ngayon, supply eh. Ang problema natin, supply. So pag masyadong centralized yung purchasing, saka yung negotiations, nakakadagdag pa siya sa pagbagal. Pero kung papayagan na yung mga LGUs na bumili on their own, as long as yung bibilhin na nila, syempre FDA approved, makakabilis yun sa deployment ng vaccines eh. Huwag po tayo maniniwala sa fake news. Ang titingnan po natin, ang papakinggan natin, ang babasahin natin, yung mga dependable na mga sources of information. Hindi sila i-encourage ng pamahalaan na magpabakuna kung meron tayong pagduda sa efficacy nito. Kaya natin ine-encourage yung mga taong magpabakuna kasi alam natin na siya yung malaking solusyon na matapos na yung pandemic dito sa atin. The sooner na mabakunahan yung lahat, the sooner din makakabalik tayo sa normal. Taus-puso ang pasasalamat ng OVP at LGU sa mahigit 500 medical at non-medical volunteers sa matagumpay na Irigavax Express.